Mga kabayan, good morning, good afternoon kayong lahat dyan. Magprito ako ng cauliflower kabayan. Gusto ko talaga itong cauliflower na pinirito. Ito siya kabayan, oh. Ayan. Linagyan ko ng harina na may timpla na siya kabayan. Asin, lagyan ko rin ng seasoning, depende sa inyo, no? Ayan, ito na. Ito ang aming first plate kabayan, isda na maliliit na may kamatis at saka spaghetti. Ayan na, itong spaghetti natin. Ayan, ito ang aking isda kabayan. Oh, tinanggalan ko ng tinik. Ito na, ayaw talaga nilang tinik kabayan. Takot talaga sila sa tinik. Ayan. Ayan, luto ng aking cauliflower. Dito natin ilagay. Ayan. Ayan, ready ng aking cauliflower na pinirito. Tikman natin kabayan. Lami tayo. Ngayon, magprito tayo ng isda. Ayan, linagyan ko rin ng harina. Ayan, luto na. Ito ng aking spaghetti. Ito na. Va bene. Sarap. Una salsa di pomodoro, però come dicevo prima aggiungiamo l'acciughina che gli dà quel gusto, quello sprint e soprattutto insomma, penso alla pizza, no? La pizza marinara, la margherita. Per noi insomma, io preferisco le pizze quelle più semplici, no? Quelle più semplici. Poi c'è chi mette tutto di più sulla pizza, quindi diventa un foglio bianco e ci sta. Un pochino di polvere lievitante, la plastica d'oro per i dolci, 2 tuorli, quindi mettiamo Thank you for watching. nella ciotola o sulla spianatoia tranquillamente, senza Bye-bye. ci mettiamo anche Sì, se c'era la lezione di cucina invece non faceva tutto lavare